So mga kabanding, ito nakarating na kami dito sa Barangay Colasi, Mercedes. So bali pupunta kami ng Colasi Falls. Magpaparegister kami sa Barangay Hall ng Colasi kasi kailangan niya, required yan pag pupunta ka ng mga falls o mga ibang lugar. For safety na rin pati syempre. Tapos kukuha kami ng guide para hindi kami maligaw. So sige mga kabanding, samahan nyo kami ulit. Mamaya lakad tayo papuntang Colasi. Sige. So yun na nga mga kabanding, so bali ito kasama ko si Ben ulit. Tapos meron kami kasamang bago si Jeric. Oo, ano din yan, Jeric Herrera. kasali din yan sa CN Vlogger. Tapos sila Bayaw, kasali din yan. Tapos meron kayong mga kasamang tropa ni Pops Ben, mga taga Petron. So bali sa po kami lahat dito. So sige mga kabanding, mamaya kasama tayo ha. How are you to find out? Nagpa-vlog na rin yan sila ma'am. Oh ma'am, oh. Boom, nagkabungguhan yung vlogging, patay. So bali mga kabanding, ito ano, kasama natin yung magiging tour guide natin sa Colasi Falls. Dalawa po sila kasi ang ano daw po dito pag maramihan 1:5 persons po ano, minimum nila sa isang tour guide. So sige, bali po ito si Sir Arvin Aragona. So tapos yung isa naman po Sir Amador. Si Sir Amanda. So sila yung magiging tour guide natin papuntang Colasi Falls. Mga ilang minuto naman siya papunta doon. Dahil may siya na ngayon, siguro mga 30 minutes na. 30 minutes tayo magsasakyan. 15 to 20 minutes na maglalakad. Okay, sige mga kabanding, samahan nyo kami. So bali yun mga kabanding, iniwan lang namin yung mga helmet namin para wala kayong masyadong bitbit sa bahay ni Kuya Arvin. Tapos kanina habang papunta kami, sabi ni Kuya Arvin pwede daw sa kanya ditong ano, pag gusto nyo pumunta ng Colasi, pwede kayo sa kanya magpa-guide, tapos pwede kayo mag-overnight sa kanila. Then ang akit ninyo kinaumagahan na mas masaya daw yung ganun. Tapos tanghali na kayo bababa pabalik. So sige mga kabanding, samahan nyo kami ulit. Mga kabanding, so galing kami dun sa puno, ayan nasa likod ko, yung background ko na yan. Kaya si Jeric na andun din. Yan kasi yung sikat na puno sa Facebook. Nakikita namin pag may mga picture na nanggagaling dito sa Colasi Falls. So sige mga kabanding, tuloy tayo sa paglalakad. So yun,
mga kabanding. So bali malapit-lapit na tayo sa falls. Na andyan na lang yun sa likod sa baba. So sige, tara. Woo! Grabe, for the vlog. Woo! Ito naman. Ay! Ito pa naman kinaan ko. What? Bro, ingat bro. Ayos na Bro, yan. paano to yan, no? Okay, bababa muna ako ng maayos mga kabanding. Nahirapan akong iiwan. So yun mga kabanding, so bali yung falls na andun lang sa unahan. Tapos sabi nung tour guide, yan sa likod namin, falls din daw yan. So yung mga kasama ko, ayun, mga hirap. Mga nahihirapan, tarik kasi. So sige mga kabanding, mamaya dun sa falls tayo, papakita natin sa inyo yung itsura. Yun mga kabanding, so malapit na. Nandiyan na lang yung falls unahan. So, bali sige. Punta na tayo doon. Nakaka-excite. Laki, ganda. Yun mga kabanding, so bali nakarating na tayo dito sa Kulasi Falls. Ganda, takot. So sige, mamaya maliligo tayo. Hindi ako masyado makapagsalita kasi lakas ng falls. So sige, mamaya lang. Yun. So ayun mga kabanding, grabe. Tapos pa lang kaming maligo. Sarap, ang lamig.
Grabe yung tubig, sobrang presko. Tapos, ayun, ang saya. Tapos ayun mga kabanding, pansin nyo, tuyo na ako, wow. Nakabisan ako kaagad. So bali doon, pupunta tayo doon mamaya kasi ano, may tinuturo si tour guide namin na meron daw falls doon. So sige, tingnan natin mga kabanding. Doon, yan mga kabanding. Ngayon yung falls. Ganda. So mga kabanding, bali, nakita nyo yung falls kanina, maganda rin ano. Kulasi Junior. So yun yung mga kasama namin, no? Umakit na sila. So lilipat kami ng lugar. Stairway to Heaven pupuntahan namin, maganda daw doon. Yung mga pebbles tapos beach. Yung maganda. May 101 steps daw. So sige, mamaya mga kabanding, tingnan natin. Punta tayo. Yun mga kabanding. So kapansin nyo, matagtag. Baba kami ng hagdan. So 100 steps ito kasi nandito kami ngayon sa Stairway to Heaven. Sige mga kabanding, mamaya pagdating doon sa baba, kukuhaan ulit natin kasi baka gumulong na ako dito, kakashoot. Sige. Kasing gero na eh. Sige mamaya. Mga kabanding, kung napansin nyo, ang daming pebbles sa likod ko, ano? Nakaiga kasi ako. Hindi yan wallpaper, totoong bato yan mga kabanding. So, nandito na kasi kami sa baba. Anong beach nga to ba yun? Sa ano? Kulasi. Kulasi. Stairway to Heaven. Sa may Stairway to Heaven dito sa Kulasi. Stairway to Heaven, nandito na kami. Tatawagin nila Stairway to Heaven. Yun. Puro pebbles yan hanggang doon. Pebbles. Puro pebbles daw, puro pebbles. Oo. So, sige mga kabanding. Enjoy lang muna namin yung lugar. Mga kabanding, so bali nandito pa rin tayo sa Barangay Kulasi sa may Stairway to Heaven. Shoutout tayo mga kabanding. Shoutout kay Ma'am Luz ng Bite Force, tapos yung team niya, sila Jerome, sila Cel, then sa PC Micron, Team Katumbol, yung mga supporter natin dyan na solid talaga. Salamat sa inyo mga kabanding. So yun din, shoutout din sa aking Yabi Dubs. Yan. Then kay Master DJ, kay Joneses. Shoutout din kay Master JB Ala. Alam mo na yan kung sino ka, Master. Yun mga kabanding, all in, maganda yung lugar. Ang ganda nung falls, malamig yung tubig. Pag gusto nyo pumunta dito, coordinate lang kayo muna sa barangay kasi yun yung mahigpit talaga sa kanila. Dapat for safety na rin ng mga turista, coordinate muna kayo sa barangay para masamahan kayo ng mga tour guide, para malaman nyo din ng maayos yung tamang daan papunta doon, para hindi din kayo madidiskrasya. So sige mga kabanding, sana magustuhan nyo tong video. Susunod ulit.